So, yun. sa makulay na buhay mga Belly, nandito tayo ngayon sa Babalaka City. yun, Green Meadows mga Green Meadows. Belly. Yan. So, ayun oh, nakita yung background natin sa likod. May kubo sa likod. So, family Family, Yanong and Aquino Reunion. reunion and Christmas party. So, 24 po ngayon, December 24. Walang pahinga ang Kabeli hanggang bukas. Meron tayong Food delivery. Food delivery na lamang bukas mga Belly. So, sinet ko na lang ng deliver kesa sa cancel cancelin natin. At least kahit wala kung sinong gusto pumasok lang bukas. Yun, yuhu. Yan, Basta ang importante lang naman yung 30, 31, 1. Yun ang wala nating event para makapagbakasyon tayo. Disperas na, Pasko na bukas. So yun, mga Belly, samahan nyo kami. So, ito, si cameraman Balot. Merry Christmas po sa lahat ng mga tao sa mundo. Yun, Merry Christmas. Mori! Yes, Daddy! Isa, Elias, baligtad mo na. Elias, baligtad. Merry Christmas! Merry Christmas po sa lahat ng mga viewers natin dyan. Wala bang na lamesa para sana? Kaya mga Belly, nagsiset na sila. Thank you. Ay, ano ba sa inyo? Mga Belly, nandito na tayo sa kila Tito Arthur and Ma'am Mary Yalong. So, Christmas party to mga Belly. Ayan, Reunion. Ganda ng bahay. Ayan o, Abeli o. Ganda. Magkaroon lang ako ng ganito tres. Okay na ako. Tsaka yung pwesto, yung So yung mga kabeli, no? Ayan. Bababa muna kami ang gamit, no? Yan. Sama natin si Guingo, si Anton, si Mori, si Kuya Adam. Yan. Ano tayo? Anim tayo, anim. Shoutout kay Bawon dito, tsaka kay Tararat. Paano dito, tsaka kay Kuya Jeff. Ayan, naiwan sa farm. Magluluto din sila doon. Food deliver naman. Ayan, no? Yung tulyasin natin. May item. Eto, nababagsak na. Oh, ayan, no? Yay. Re, bana, re. Yan. Tapos dito may maluwang na garage. Ganda ng bahay mga Belly. Tapos dito tayo mixer. Yan. Hello po. Belly, nag-start na. Si Antonite. Yan. Ito ang gawa. Isan na po natin yung bawang sibuyas, panggisa ni Bossing. Unang-una, paglapag ng mga kagamitan, balak na ng bawang. Tapos dito may mga nagkakat ng mga si Mori, nag-ugas ng mga karne, si Kuya Ingo. Yan, pang ano niya, menudo. Beef menudo. Tapos si Kuya Adam yung sisig niya. Papakuloyin niya. Tapos, ayan, cordon bleu. Chicken roll. Ayan o. Chicken roll. Chicken roll to? Cordon bleu to? Ididibol pa yan mga Belly. Tapos ako mag-ano ng gulay. Yes, Mori. Oh, Mori. Busy na, busy. Yes, Dadong. Busy na mga Belly. Yan o. Parang kubo mga Belly, ang ganda o. Kubo. Lawan mo lang papagpag na rin balbog. Gila. Kung tayo pa makaradar kanya niya. Yan o, Belly o. Ganda ng pwede nila. Mori! Yes, Daddy! Yan, nagugas po sila ng kamay mga Belly. Manis kamay nila. Sige go sa cordon bleu. Cordon bleu, spare ribs sa dalawang spare ribs natin na sweet spare ribs na spicy. Garlic sauce. Yun. Sige na. Ano mga Belly? Siya to na yun. Tuloy pa rin sa baka sibuyas.
Okay mga beli, nagpapakulo na tayo. Tres, tara na. Let's go. So yung mga beli, pinakuluhan ko na itong roast beef natin. Tapos kaldereta na tayo. So ito, ano to, pansisig. Okay, black pepper. So ito, imamarinate lang natin sa toyo. Toyo, nasa gilid. Yan. Tonteng yung bawang sibuyas. Toyo mga belly. Laurel, bulong. Daw ng laurel. Sibuyas. Iuna mo. Bawang. Ano pang kulang, Tres? Um, Wala na. bawang ay ano lang. Sibuyas na lang. Okay mga beli, habol ko na lang yung sibuyas na ito. So yun, si Jepoy nga pala sa si Kapitan, i-deliver sila sa Florida. Wagwa, sa Betis. Ayun, mga belly sa Betis. Okay, ihabol na lang natin sibuyas na ito mga beli. Thank you. Kunol. Yan siya to kay Kuya Nol Trinidad. Yun. Ayalong. Yalong. Mga belly. Karot, patata, para sa kaldereta. Beef kaldereta mga belly. Okay mga beli, habang niluluto natin yung carrots patatas para sa kaldereta. So dito tayo. Belly, yan, cooking oil, butter, bawang, sibuyas para sa mixed seafood. Sa bagsak mo na dyan po, habang inaantok si Kabeli. Boy, yo. Ilalagay mo na. Kalab Siya. siya. Ilalagay na natin itong alimango. So yung alimango, cute size. Yun, matataba, mga belly, ano, kita yung aligi. Yun o, dilaw-dilaw. So ano to, mixed seafoods mga beli, meron tayong 6 na kilo. Tapos, tapos muna, sir, ayun, mga belly. So yung lulutuin pala natin dito, kaldereta, sisig, ano pa, son? Spicy wings. Spicy wings, mixed seafood. Mga beli, check na natin para Cordon sure bleu. tayo. Cordon bleu. So tiga 6 na kilo to mga beli. Sisig. Aldereta. Direta. Sisig. Mixed seafood. Spicy wings. Pork barbecue. Okay, beef caldereta 6 na kilo, spare ribs 6 na kilo, roast beef 6 na kilo, cordon bleu, 6 na kilo. spicy wings, 6 na kilo mga kadeli. spicy pork ribs with 6 na garlic kilo. sauce, seafood mix, 6 na kilo. sisig, 6 na kilo. lumpia siyangay, 200 pieces. pork barbecue. 200 pieces. Please, 45,000 po. Lahat-lahat na po yun. So, estimate ko dito, hanggang 100 person kayang pakainin po lang. May git pa. Res, pakit mo. Sino? Kamanin lang. Mataba naman kahit maliliit eh. Liitan natin, Res. Ano ba yun? Okay, konti pa mga belly. So, silipin natin itong ating Gulay. Ayun na. Kaya lambot na yan, mga belly. Anton! Yes, Ninong. Sili to, sili. Sili. Bawang sibuyas para sa kaldereta. Kalderetang manyaman. So, sili. Yaman, manyaman. Bawang, sibuyas. So, dito tayo doon. Yan, lagay doon. Paro mga kadeli. Ipon. Hipon.
Betong. Carla. Pag malalagyan tao, mga belly, masarap. Mas mo naman. Yun, carrots. Red bell. bell. Okay, takpan muna natin. Dito tayo, Tres. Sunod na. Hey, baka. Baka na yan, mga belly. Wow, mga belly. Ano yung pinagpakuluan natin doon? Cookstock. Red bell. Reno. Rino. Tomato sauce. Okay mga belly, tomato sauce. Black pepper, di ko pa nagigay. Tsaka laurel. Ayaw lumabas nun. Black paminta, laurel, toyo. Okay mga belly, laurel. Black pepper. Okay, sabaw. Kung mga belly, magdadagdag tayo yung sabaw. Wala, wala. Ito na lang. So mga belly, wala tayong gatas. So, evap pang ilalagay natin para sa kaldereta. Itag creamy din yan, mga belly. Sarap. Sa ay linamnam kasi mga belly, ito manggagaling eh. Oo. Tapos si Kuya Dam, ayan, nag-iyaw ng uling. Nag-iyaw ng uling, mga belly. Ang ihawin niya is ito, sisig. Tapos yung roast beef. Ano Kuya Dam? Sisig. O, diba? Tama. Tsaka barbecue. Barbecue, no? Okay mga belly. Yun, ebap, mga belly. Pag wala kang gata, ayan, pwede yan. Ay naman, Okay mga belly, yan lang natin kumulo. Hanggang sa matuyo siya, makakuha natin yung gusto natin lakot. So balikan natin itong mix seafoods. ang init. Siya sa piling, ha? Ton, cornstarch. Cornstarch. Sit, mga belly, sit po. Cornstarch ako. Yan, mag-i-start na rin po si Kapitan Ingo. Dalawa pa lang ang kapitan natin dito, Go. Kapitan Ingo, Kapitan Didong. Yun, lagay na lang. Sweet chili sauce, mga belly. Ay, taga. Masarap yan, makaon. Oyster sauce. Wala pa. Mari! Yes, Daddy! Sambagsak. Yun, Elias Maligtad. Yay! Alok. Ang Mari init. na, Mari. Wait, lagi na mo. Sana.
Okay, brown sugar. Lasaw. Ito mang. Tulad itong strainer ka, no? Yung mga Black paminta. Ay, yung strainer. Ayan, ay. Right. Okay mga bele, alam natin kumulo. Ito na yung ating Beef! Beef, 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 beef! Kaldereta. Si Gwengo, kakana na rin. na Na, magpa-fried na pusingo. So yan lang pa natin to, konti pa to. Okay mga bele, titikman natin to kung ano lasa ng kaldereta natin. Go! Ano natin mga Beli? Chamba na naman. Masarap po, masarap. wala na, Manyaman na mga bele. wala na Bisa. adjustment dyan. Wala na. Ayos na. Yang, nasunog yung ano mo yang. So napansin niya mga bele, hindi tayo naglagay ng toyo. Kasi kanina nung may pinakuluan ko sa pressure cooker yung baka, marami na po yung toyo dinagay ko. Okay mga bele, go start. Yun. Okay pa, ton. Okay na ton. Ton. Tikim. Patatapos ko lang kumain ng kaldereta mga beli. Mag-aalo yung panlasa. Ton, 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 ton. Ayos na po mga kabili. Ang bata ni Noge. Kaya bigla na. Sarap. Ayos na po. Ton, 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 ton. Okay mga beli, plating na itong dalawa na to. Thank you. Ang bata ni Noge. Masero. Mixed seafood. May seafoods. You know. Okay, 2-0 mga kabili. Algareta. Hi, kabeli. Sige, Roast Adam. beef. Yan, inuna na niya yung roast beef para magawa na rin na sauce, kabeli. You know, Ito na yung mga Beli. you know. The grill man. Stainless. Nawala na yung ano tawag sa'yo, boy stainless, no? Wala na. Boy stainless, kabeli. Yung ngipin niya, naka-stainless. Pero isang tinatawag pa rin yung stainless. Ayan, Beli, thank you. Na, Beli. Nakadalawa na. Beef caldereta. So yung mga beli, start na rin si Adam sa sisig. So tapos na yung roast beef. Yan. 6 na kilong pork sisig. So yun yung pinakuluan natin kanina. Tapos meron tayong ribs. Yan, garlic. Spicy garlic yun. Kumbaga gagawa lang tayong sauce dun eh. Sige. Kaya mga Beli, ang problema sa ano, sa sisig, mausok. Ayan, no? Mausok siya mga Beli.
Yeah, Beli. Okay mga beli, prito na tayo Shanghai. Fried time na. Shanghai tsaka cordon bleu. Prito na naman tam. Kaya ta, Tita Bless, sa iday Shanghai mo. Pinagpayatan mo ng magdamag. Napakabait ng asawa ko niyan. Order na po kayo. 1,000, 2,000. Si Tita Bless po gumagawa. Charity po kayo, 5,000 yan, ganyan. Shanghai with Spaghetti. Ayos. Beli. Tatlong salang. Kasi Kuya Ingo, last na rin to. Last na salang na rin. Sasayin yung finish. Yan, ano na lang yan. Sauce, tsaka hiwa yun mga Beli. Kasi yan to na yan. To na to, dito ako kumuha to, no? Mainit yan. Yan. Bago ka na yan, mga Beli, hango. Ano? Nasa plate niya pa yan. Siyempre. Na. O, tali. Yun, yan. Lagay mo sa gitna. Wow. Yun mga Beli, maraming salamat po kila Thank you po. Nagpamerienda po sila. Yan. Ayan no. Thank you Masarap po. na juice, tsaka tinapay, pasalubong. Ayan po sila. Thank you po. ang bagsak doon. So, mga beli, hindi daw sasama si Anton sa amin. Mamamas ko yung mga anak niya. Bawat isang anak daw niya ang ninong 35. So, ano yun? Ilan yun? Dalawa anak niya. So, meron siya 70. 70. Sige, 100 na lang. 200. 7,000. Oh, uy. So, may 7,000 si Anton bukas. Ano pa lang yan. Pagdating pa ho ng New Year, iniikot ulit ni Anton yan. Dalawa, no? Dalawa yung piyesta mo, no? Ay, Pasko mo, no? Dalawa. Ano si Ingo? Ay, si Anton eh. Marami pong ano yun. Masyante. Kaya nung nagpapabinyag ako, Oh. bawi. Para bawi man lang, no? Sa binyag naman eh, 500 na lang ang isang ninong sa binyag. Wala nang 100 Hindi, sa ano ano yan? ngayon. 10,000 na kung 20, ano? Mababa rin 500 sa ano ngayon, sa binyag. 7,500 Mag-aanak mo ng mag-aanak si Anton yan. Hindi, malakas mamigay po doon yung ano, yung ninong ng anak ng babae. Si parang Adam. Yeah. Mamaramdam yun? Binigay po yun sa libo. Oh? Quits. Quits na lang, no? Kumpare mo ba si Adam? Wala rin mamal. Oo. Yan, Benny, nag-start na rin siya sa ano? Nag-start na siya mag-prito ng Anton. Spicy wings. Ayan, pumuputok. Ayan. Benny. Yan, no? Naka-plating pa, no? 3-0. 3-0 na, mabili. Ako pati kayo nakag-konde, kaya paglilipat na. Wow. Anong mga nalan din sir? Jeng. Pero hindi flavor yan, block flavor. Hindi yan. Mabili pagka may ganito yung iwan nyo, maganda yung pagkaluto. Mas smoke flavor siya. Yan. $12,000 daw alaga nito, mabili. Yan na! Yun! Gano na siya mga kabeli? Ay, Mabel, nagpiprito na tayo ng... Wings! Chicken wings! So, gagawa na tayo ng sauce. Yun, bawang. Maraming bawang. Tapos may sili. Oyster sauce. Oyster sauce. Yan. Bigyan na po yung timpla niya mga baby.
Simpleng gawin, pero may masarap din. Masarap. Kaya mga belly, para pagtapos natin i-prito yung manok, gawa na yung sauce nito. Lilipat na lang mga belly. Tapos, brown Brown sugar. sugar. Ang lasa po niyan is may Ito ka ma. matamis na may konting alak. Na maanghang mga belly. So yung mga belly sauce lang nito ng spicy wings. Kaya na yun, lagyan mo. Yan, pwede na yan mga belly. Ganyan lang para di tumigas yung ano. Wings. Kasi pag sobrang prito, titigas. Pag na-over. Order po, titigas talaga yan. So kaya mga belly, pinapakuluan namin to para hindi masyadong Matagal sa prituan. kasi pag hindi luto yung manok nyo, pinrito nyo sa may dugo ang loob nyo. Madugo yan mga belly. Madugo yan yung wings part. Yun no? Ano ito? Alalahanin. Sige na mga Billy. Yan, siguro daw may nag-i-slice dyan palagi. Siguro yung go kasi busy pa doon. Ako ba na din sana? Nagpiprito mga belly. Mga bali, mag-pray na for great. Puputok. Belly plating ng spicy chicken wings. Spicy wings. Wings is spicy. Yun no? Sauce ng pork ribs. Yun mga belly, naglagay siya ng oyster sauce, kaka Mantiga. chili sauce, tapos may cooking oil mga belly. Kasi ito na yung piniritong pork ribs ni Domingo. Yan, lilipat na lang yan mga belly, katulad nung Okay, sa black spicy pepper. wings. Black pepper. Lagdag tayo ng oyster sauce mga belly. Okay, nag-start na sila mag-ihaw ng pork. For barbecue. Ayun, si Anton na po yung nag-iiyaw. Sugar. Sugar mga belly. Yeah, Bernardo. Ito mo, Tres. Tama, yung mga Sige. Gaya pa mga ako. Wala na ang tiga pa kanina. So mga belly, ganito lang yan. Pinalambutan natin ribs. Tapos pinrito, titikman natin. Tapos gumawa ng sauce mga belly. Gawa tayo ng sauce. Yan na. Oh. Pasensya na mga belly, medyo ano tayo ngayon, pagod pa tayo. Dahil sa tuloy-tuloy yung event, so kailangan samantalayin natin itong pagkakataon na to. Kasi, seasonal lang mga belly. Pagdating na naman ng mga tagulan yan, yan. Nganga naman. Ano, nganga na naman, ano? Tambay na naman mga kabili. Hindi natin alam anong iisipin natin content. Hindi natin alam kung paano tayo kikita pag ganun. Ayun. Yan na, belly, si Anton, nag-start na siya mag-ihaw ng ano. Belly, pork ribs. Kaya, paso yun. Isang pa. Sarap niyan mga belly. Kaya, pag... Belly oh.
Napuno na yung ano nila, table. Dami nila pagkain mga Ben. Meron pa naman kami table eh. It's okay. Kasi dala rin plato kaya Okay mga beli, gagawa na tayong garlic, sweet garlic spare ribs. Sweet and garlic and Ay, spicy nga pala. Sa mga beli, request ko yung spicy, garlic, sweet, spare ribs. So yung garlic, cooking oil, saka sili. Ang hirap banggitin nung ano niya, no? sweet chili sauce. So pipiritoy muna natin bawang, saka yung sili. Tapos ito lang yan. Sweet and spicy garlic. Pork ribs. Pork ribs. Bahala na kayo ba, Abeli? Spicy. Ayan. Basta makakang siya. Pero sa chili. Kumbaga mga beli, mas lamang yung sweet chili sauce niya kumpara doon sa ano natin. So ito, konti lang ilalagay natin. Yan na, Importante Abeli. yung mangang lang siya. Ito nga, Tre. Pamintago. Sige. Paminta. Black pepper. Sugar. Okay mga beli, time check tayo, 2:45. So yan, patapos na tayo. Nag-iihaw na ng ano si Boss Anton. Pork barbecue, tapos sisig, gagawa na rin si Adam. Roast beef, gagawa na ng sausage. Tinggo. Tinggo. Patak. Abeli. So ito kagaya nung kanina, pinalambutan, pinrito, tapos ito na yung final, ikokoting natin siya ng sauce. Tapos yun, meron tayong garlic powder. So kumbaga meron ng fresh garlic kanina, lalagyan na lang natin na ito. Ayan mga beli, okay na to. Amoy na amoy niya yung sili. Thank you. Mga bili, nagpunta tayo ng sisig. So mga kabili, nagtatagtad po ng sisig bar niya dam. Ano? Ano masasabi pare? Ha? Ano masasabi mo? Ano masakit dito sa kamay? Dito siya dot kay Tito, Didong. Siya pa nagtatagtad nito. Nice po mga kabili. Ayos. Simula sa Electro Belly, pandingay kasagsagan. Sa bawat order, pusong dala sa paglaban. Sa init ng horno, bawat himay masaya. Kahit lockdown, si Kabili ay di sumuko. Tuloy-tuloy ang gawas ang bagsak. Sa lechon nagsimula, ngayon may vlogger. May kakasubaybay na madla. Ako sumubok, kahit anong pagsubok. Kabili on top, sa bawat video bumalayo. Aling nga da, ay apo nga da, sisig. Kaya aling do sisig. Apo nga da. Yun o. Ganda ng pagkalo daw na ano yan. Yung mga bili, tapos na. Ipla na lang natin. Yun o, Beli. Tapos yung sa likod, nag-ano na rin, nagliligpit. Kasi Anton, konti na lang yung ano. Yan. Chicken liver mga bili. Siling green. Siling. Laman sibuyas. Diyos mga Beli. Buyas mga bili. Buyas, yan, buyas. Hindi ko pero ang sisig pag walang buyas. Konti raksol. Natsahan lang yan mga bili. Tatsa-tatsa meter na lang mga Beli. Tapos,
tikman, tapos Black pepper. Mating nor si Cyril. tapos ano, lumila. Yan o. Ito ah, ready. Wala kami sila na magpa-shoutout. Shoutout kaya. Kay si Sir Lando. Yun, si Ramos. Lando Ramos. Tsaka sa misis niya. Shoutout po. Tsaka kay miss niya si Ma'am Linda. Shoutout po. Linda Ramos. Merry Christmas po. You know. Ayan po si Kuya Adam, gumagawa ng sisig. Papa Lando, ayan. Papa Jaime Santos. Yan, ini pa po. Kita resort. Pamunutan. Kita resort mo, tsaka tiga makanyan pa po. Pamunutan tawo kap. Ay, tiga malamig na. Beer. Ano? Alright, yuhuu. Likpitan na, Abeli. Game, isa po. Abog pa kayo niyan. Nadali ni pa yung parang Mori, oh. Marami abog pa yan. Okay. Sa mga Belia, dahil dispiras po ng Pasko ngayon, sabi nila tita, after na magluto, pwede na tayong Umuwi po mga kabeli. muli. Muli po. Thank you. po sa pagbisita dito sa Thank you sa pagbisita. Tayo ang bumisita. Yan, maraming salamat po sa mga nagpabook ngayong Christmas sa amin. Busy man po ang Kabeli. Maraming gusto magpabook sa amin. Kaya lang, hindi po kami isang event lang, minsan dalawang event. Yun. Thank you sa lahat po. Yan, nakikita niyo po, medyo kulang kami sa tulog. Pagod. So, pero puyat. pero kailangan, no? Kailangan po magsikap. Ayan, so paalam na po tayo mga Beli. Tres. Sambagsak mo na, Tres. Tito, una na po kami. Baka gusto niyo mag-shoutout bago kami mag... Ayan, thank you po. Merry Christmas po. Thank you. Thank you. Mami, Merry Christmas. Tama, Benny. Yulong family na. Yalong family and Aquino, yan, Christmas party po to. Thank you po. Thank you. Salamat. Ingat po. Mami, bye-bye. Bye. Tito, thank you. Ay, si anong pangalan? Noli? Anak Nel. Anak ng... Si daddy ng Noli Nel. Yan, shoutout kay Kuya Noli yan. Thank you si daddy. Shout out kay Noli. Apo niya rin si ano yung birthday sa ano. Sa farm. Ayun. Si Royce. Shoutout mo na yung family mo. Sila Kuya. Wala na akong pamilya, nanunulat sila. Sa US. Oo. Ayan, okay. Merry Christmas sa inyo. Okay, same to you. Thank you. Mami, Merry Christmas po. Una na po kami, sir. Thank you po. So yan mga Beli, una na tayo. Andito na sa labas yung mga sinundo ako nila Jepoy sa ni Kuya Didong kasi nag-deliver sila ng Betis. So mag-iwalay na kami dito. Go! Yung Pampasaya. Ang toretang kaya ba ako? Halika ya. Tara. Yeah. Si Kapitan, oh. Tita Marie. Merry Christmas. Kenny kayo. Kenny. Right. So yung mga Beli, nagbigay po ng pampasaya yung family. Yun, Tres, gusto mo sumama? Opo. Ayun. Ay, salamat din sa... Sino yung dinilibera niya, Kuya? Kuya Erwin, nagbigay din ng pampasaya kay Kuya Didong and Jepoy, yan. Yun oh. Gusto niyo sumaya? Thank you po. Yun. Oh, kaya. Oo, masaya. Merry Christmas sa lahat. Merry Christmas po. Tarara.
Oy ka. Masas... Bayo din ka ngayon. Sampu yan, sampu yan. Thank you po. Merry Christmas. Thank you po. Merry Christmas po. Merry Christmas. Sir Edwin Layog. Yan, Sir Edwin Layog, sila po yung dinilibera ni La Jepoy and Kuya Didong. Thank you. So yun mga Beli, Merry Christmas po sa lahat. Ingat na lahat. God bless all. Okay, Anton. Ninong. Mori. Yes, Ari. Oh, Adam na. Yes, uncle! Okay, ingat kayo sa pag-uwi. Merry Christmas sa inyo. Thank you. Ingat ka rin.